Mga kababayan, isang maligayang araw po ng kasarinlan, araw po ng kalayaan sa bansang Pilipinas. Ngayon po ay ika-12 po ng Hunyo at alam po natin ito ay napaka-espesyal po na araw. Pero sa ating pong episode ngayon, itong episode na ito ay isang tugon po sa lahat po ng mga nagsisend po ng mga private message, mga DM po sa atin patungkol nga sa ating last episode na kung saan sinabi nga po natin sa ating last episode ang patungkol sa mga obligasyon, kung may tax nga ba talaga yung mga online sellers. At dahil sa dami po na nagtatanong sa atin, we decided dito sa Usap University na i-contact yung ating kaibigan, isa pong tax consultant. Yan po ang ating special na panauhin para po sa ating episode ngayon at maliliwanagan po tayo dahil meron po siyang mga chart. Mga ka-youthing, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Sir JR ng Usap University. Katulad po ng nasabi natin, kami po sa U3 ay masyado pong grateful. Nagpapasalamat po kami sa inyong pong suporta, sa mga views po. Napakataas po ng ating viewership sa ating last episode po. At marami din syempre mga tanong sa comment section patungkol sa mga nagtatanong anong dapat nilang gawin, ano yung kung meron ba silang babayaran. Sabi ng iba doon na 2,000 lang kanilang income, kinakailangan pa rin ba nilang magpa-register, kinakailangan ba nilang magbayad ng income tax, ng buwis sa ating gobyerno. Lahat po ng mga tanong na yan, mga ka-U3, tayo po ay maswerte, tayo po ay pinaunlakan ng isang napaka-espesyal nating panauhin. Siya po ay isang eksperto po sa tax. Interestingly, siya po ay aking naging classmate po sa Mindanao State University sa Iligan Institute of Technology or MSU-IIT. That's like 13 years back if my memory is correct. Ang ating pong panauhin ay nakabase po sa Riyadh office po ng EY, isa pong sikat po na management consultancy. At interestingly, siya po ay ating kapwa Mindanawan din po. Pakita natin yung ating larawan ng ating kaibigan. Siya po ay si CPA at tax consultant Mr. Daryll Buo po, mga ka-U3. Yan po ang ating panauhin ngayon. At sa kanya pong post kasi sa Facebook, atin pong nakita na napakaganda po na ng kanyang explanation at sabi niya nga bilang pro bono para sa bayan, kung kaya nag-decide siya na mag-post ng isang flowchart na napakadaling intindihin para po sa mga kababayan natin ng mga online sellers. At with his permission, tayo po ay nagkipag-communicate po sa kanya kanina at binigyan niya po tayo ng permiso na i-feature nga yung kanyang post para nga din marami po sa inyo, sa ating mga kababayan ang mas paliwanagan. Kasi po, bobo po ako sa tax, hindi po ako magaling sa law school. Yan po ang pinaka nahirapan kong subject po, mga ka-U3. So good thing we have Mr. Buo, isang CPA, isang expert po for more than 10 years po sa larangang ito. So basahin po natin ang kanyang post sa Facebook at sinasabi niya nga sa intro na ang existence ng ating gobyerno ay isang nesesidad at ang main source ng revenue ng ating gobyerno, of course, ay ang mga buwis. Kaya nga po, na-mention natin sa previous episode po yung lifeblood theory, yung concept po ng lifeblood na kung saan dyan po nagmumula ang buhay at ang dugo po ng ating gobyerno sa pamamagitan po ng mga buwis na binabayad ng mga taxpayers. At sinasabi din dito ni Daryll na while this is true, okay, however, the government's tax policy should not hinder the development of Filipino entrepreneurial talents, especially those in the informal sector, katulad ng mga online sellers. So sinabi ni Daryll dito, recently BIR issued Revenue Memorandum Circular RMC 60/2020 requiring online sellers to register its business and to comply with the statutory tax requirements provided under the amended income tax law. Ang magandang bagay patungkol po sa Revenue Memorandum Circular na ito, sabi ni Daryll, is that inaalaw nito yung mga taxpayer na mag-register ng kanilang business hanggang sa ika-31 ng Hulyo ngayong taon without incurring any late registration fees na 25% na surcharge, 20% interest at penalty na 1,000. So, sinabi dito ni Daryll na alam niya, batid niya na marami sa atin ang nag-aalala ano yung mga tax implications ng circular ng BIR na ito. So, kaya nag-decide si Daryll na gumawa nga ng isang flowchart para malaman natin yung mga tax obligations natin, especially sa mga online sellers natin, mga kababayan. Depende sa kung anong sitwasyon meron po kayo. So, mga ka-U3, we will be presenting dalawa po na flowchart
At ang una nga po, yung Appendix 1, yan po yung label dito. Sinasabi ni Daryll na it is applicable to individuals earning purely business income. Yung talagang online selling lang talaga yung pinagkukunan ng kanilang income. Yung second flowchart naman, yung Appendix 2, ito naman ay applicable sa individuals earning compensation income naman. So, ibig sabihin nun, from employment, may trabaho, at meron ding business income na online selling. So, ang tawag sa kanila, MIE or Mixed Income Earner. Ayan. So, yung mga iba pang mga explanation sa kaibahan at sa mga charts na ito, sinasabi dito ng kaibahan ng Appendix 1 and 2 ay merong yellow, naka-highlight yan mamaya, makikita natin. At number 4 naman sa kanyang notes dito ni Daryll na ang registration fee, of course, at na-mention natin yan sa previous natin na episode, 500 pesos po yan. Isa pang note dito, business taxes are VAT and percentage tax. So 12% at usually 3% naman sa percentage tax. Number 6 na note dito ni Daryll, ang Barangay Micro Business Enterprise, BMBE, shall include businesses on trading and services whose total assets, excluding land, shall not be more than 3 million. So magpo-post si Daryll niyan ng separate na status sa Facebook on how to apply for registration. Number 7 note dito ni Daryll, marginal income earner or MIE shall refer to those individuals whose business do not realize gross annual sales exceeding 100,000 pesos. MIE does not include professionals, consultants, artists, sales agents, brokers, and others similarly situated, including all others whose income have been subject to withholding tax. Number 8, individuals earning compensation income will not be qualified as MIE. Number 9, gross sales or receipts shall mean the amount billed or received arising from selling goods and or services to your customers. Number 10, gross sales for purposes of this presentation shall also include other income, katulad ng income na earned not in the ordinary course of your business. Number 11, net income shall be computed as sales minus cost of sales, gastos ng benta minus operating expenses. Yung ibang mga gastos katulad ng transportation, fuel, etc. So, ayan na. Medyo marami at malamang sa atin pong mga kababayan, medyo ano pa yung mga nami-mention dyan? So, yan mga parang overview lang yan at mga notes ni Daryll. At mas maintindihan natin yan mamaya kapag nakita na natin ang first flowchart, which we'll be doing right now. Okay. So, makikita nyo mga ka-U3 sa ating screen ngayon, Appendix 1, purely business income earner. Ayun. So, kapag kayo po ay purely nag-earn ng business income ninyo and you're engaged in online business, if your answer is no, okay, so no, walang registration sa BIR na required, of course. Pero, kapag kayo ay engaged sa online business, kinakailangan talaga na magparehistro po kayo sa BIR. Kailangan po talaga. At ang date nga po ng deadline is July 31st. So, we still have around, 19 plus 31. So, not good in math. So, yun po. Medyo mahaba pa yung panahon po na pwede po kayong magparehistro sa BIR. And next na flowchart natin dito, pag ang total business assets, except land, ay less than 3 million, okay, pag ang sagot nyo ay no, so, kinakailangan yung i-check yung expected annual sales ninyo. Okay? Kapag yes naman, so kinakailangan yung pumunta at magkaroon ng Barangay Micro Business Enterprise. Yan po, kinakailangan yung iparehistro kung hindi po ako nagkakamali sa DTI. Okay? So, dun muna tayo sa no, kapag pagkatapos nyo i-check yung expected annual sales ninyo, so hopefully, klaro po sa ating video dito ngayon, is that more than 3 million pesos? Kapag ang sagot nyo po ay yes. So, ang unang 250,000 pesos na net income ninyo ay tax exempt. Excess subject to income tax at graduated rates. Number 2, subject to 12% VAT on gross sales. Kung hindi naman more than 3 million pesos, kinakailangan yung i-check yung election of 8% in first quarter ng inyong income tax return. Okay. Now, balik tayo dito sa yes. Ang sagot nyo kung ang total business assets naman ninyo, except land, ay less than 3 million. So, kayo ay
either marginal income earner or not? Pag ang sagot nyo yes, income tax exempt at business tax exempt kayo. Kung hindi naman kayo, MIE, ang sagot nyo ay no, so first, income tax exempt kayo, pero merong 12% na VAT or 3% percentage tax. Okay, maliwanag. Now, dun sa sumagot ng more than 3 million or not, at kapag sagot nyo ay hindi, so katulad ng na-mention natin, check election of 8% in first quarter ng inyong ITR, income tax return. Does it signify election of 8%? Kapag yes, so ang first 250,000 ng inyong gross sales or receipts is tax exempt. Number 2, excess subject to 8% flat rate. At walang 3% na percentage tax is due. Pero, kung hindi nyo na-signify yung pagpili ng 8% sa quarter 1 ng ITR, yung unang 250,000 na net income ninyo ay tax exempt, ang excess subject to income tax at graduated rates, at walang 3% na percentage tax na due. So, we highly recommend mga ka-U3, while this is easy of course to understand, na kinakailangan nyo pa rin pong kumonsulta po sa inyong pong mga kakilala ng mga CPA, ng mga tax experts po, para po mas maintindihan niyo yung kung sa palagay ninyo medyo technical na yung mga words na ginagamit natin dito. But basically, if you will take note, and I'll be sharing mga ka-U3 yung link po ng chart na ito para po mas madali niyo pong makita at ma-download niyo po mula kay Daryll mismo na profile. So, pwede niyo pong i-check din yan at i-download. I'll be putting the link sa description ng video na ito. Tingnan naman natin mga ka-U3, ang Appendix 2, ito naman yung sa mga mixed income earners. Yung merong trabaho plus nag-online business. So, unang tanong, kung ikaw ay nag-earn ng mixed income, ikaw ba ay engaged in online business? So, syempre, pag ang sagot mo no, hindi ka naman pala nag-online selling, so no, wala nang registration na required. Pero, kapag kayo ay engaged sa online business, okay, required ka na mag-register sa BIR. Ang pangalawang tanong dito, ang total na business assets mo ba, except land, ay mas mababa sa 3 million pesos or mas marami or mas malaki sa 3 million? So, dito muna tayo sa sagot na yes. Okay? So, pag less than 3 million pesos, so nagka-qualify kayo sa barangay micro-business enterprise. So, ito na yung mga nagsasabi sa atin kanina na mababa yung kanilang ini-income, okay, yung kanilang assets mababa. So, pwede sila dito sa barangay micro-business enterprise, BMBE. And like what I mentioned, this is to be registered sa DTI kung hindi ako nagkakamali. At yung income tax dito, exempt yan. At meron 12% VAT or 3% percentage tax. Kapag ang sagot niyo naman, mga ka-U3, ay no. Okay, so ibig sabihin more than 3 million. So i-check nyo yung expected annual sales ninyo. Ito ba ay more than 3 million? So ang sagot nyo, kung sabi nyo, yes, more than 3 million yung aming expected annual sales. So the first 250,000 ng inyo pong net income is tax exempt. Excess subject to income tax at graduated rates at subject to 12% VAT. Nakikita nyo po sa ating screen ngayon. Now, kung hindi naman sumobra o mas malaki sa 3 million, ang sagot nyo no, kinakailangan nyo i-check yung election of 8% sa first quarter ng inyong ITR. Kung nagsisignify yan o nakasulat dyan yung election of 8%, kung yes, so gross sales subject to 8% flat rate at not subject to 3% gross sales tax. Kapag hindi naman nagsignify ng pagpili ng 8% sa inyong first quarter ng ITR, so net income subject to income tax at graduated rates. Number 2, not subject to 3% gross sales tax. So yan po mga ka-U3 ang magiging flow chart po natin for mixed income earner, mga ka-U3. And well, for some action points na na-mention ni Daryll sa kanyang post na napaka-importante. So, tingnan natin ang kanyang notes on the first one here. Regardless whether or not you have tax liabilities, you are required to register your business with BIR. Kung meron ka mang babayaran o wala, kinakailangan po
uulitin natin, kinakailangan nyo po magparehistro po sa BIR ninyo. Punta kayo ng RDO ninyo on or before July 31st, 2020 para ma-avail nyo nga po yung benefit ng late registration penalty. Number 2, evaluate and strategize your tax position. Number 3, file and settle your tax liabilities on time. And number 4, always consult with your tax expert. Okay. Patungkol naman po sa mga documentary requirements for the registration, si Daryll po ay magsusummarize niyan in a separate post. Pero na-mention niya nga sa atin kanina while we were contacting him, na-mention niya dito na yung mga patungkol sa mga documentary requirements naman, sabi niya, this will be quite minor, sabi niya sa atin kanina. And in fact, sinasabi niya dito na hindi na gaano magpo-focus yung BIR sa documentary stamps. Kasi para sa kanya, well, this is just minor naman. Usually kasi, yung sabi niya dito, yung doc stamps sa mga issuance ng bagong mga shares, loans, debt instruments, etc. So yun lang yung important so far ng documentary stamp, documentary requirements for the registration. And syempre, sinabi din ni Daryll dito sa kanyang post na sana, especially sa mga nag-research, sa mga estudyante ng tax, sa estudyante ng accountancy, so malaking tulong yung chart na ito, at maging sa mga katulad po natin na ng lay person, okay, na hindi gaano nakakaintindi, at least in some way sana po ay nagets nyo yung flowchart natin. At interestingly, sinabi ni Daryll dito na pwede nyo siyang i-PM regarding this matter. So, yung mga tanong kayo sa kanya, he is doing this pro bono, libreng-libre, kahit na alam natin na yung mga kalidad ng mga experts na katulad ni Daryll ay mataas ang hourly rate. Pero tayo ay maswerte na tayong pinaunlakan sa kanyang serbisyo at kanyang expertise patungkol nga sa buwis, especially in relation to mga online sellers po, mga ka-U3. At sa kanyang post nga, kanya din pinapasalamatan, of course, si Carl Sales for the help sa kanyang flowchart. So, lahat po ng dalawang flowchart na ito, mga ka-U3, ay ilalagay po natin sa description po ng video na ito para po pwede nyo pong matingnan. Kung may mga katanungan po kayo, please don't hesitate to send Daryll some questions, and also you can also always send us a private message DM sa atin either dito sa YouTube or sa atin pong Facebook page po, sa Team U3 din po na Facebook page. Well, before we end, we always ask, the U3 question, and the U3 question, mga ka-U3, is the same with what we had on the last episode. Sang-ayon po ba kayo? Ano pong masasabi ninyo sa pagmamando nga po ng BIR na dapat yung mga online sellers po ay magparehistro sa BIR at kinakailangan magdeklara ng kanilang past transactions. So, comment lang po kayo, mga ka-U3. Lahat po ng inyong pong mga mensahe, komento, mga perspektiba at ang mga discussions po, open na open po yan, dahil yan po ang ating goal sa Usap University, ang magkaroon ng mga may sense na discussion patungkol po sa mga issues po na kinakaharap ng ating mga kababayan. Kaya sana po ay naging malaking tulong po si Mr. Buo sa atin pong episode ngayon, especially po sa mga issues at obligasyon po ninyo sa tax. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. See you in our next videos. Paalam po. Peace. Mga ka-U3, kung kayo po ay may natutunan po sa ating episode ngayon patungkol nga po sa mga tax obligations ng online sellers, kung dapat pa ba sila magbayad ng tax o hindi. So, maliwanag po na explain po sa atin ng ating kaibigan po at kapwa Mindanaoan at kapwa alumnus po ng Mindanao State University Iligan Institute of Technology na si Ginoong Daryll Buo, isa pong tax expert, tax consultant at CPA po na base po ngayon sa Saudi Arabia. Sir Daryll, maraming salamat po talaga sa inyo pong effort at pro bono na pag-share ng inyong knowledge sa amin, at maraming salamat din sa flowchart na napakadali pong intindihin. At sa atin pong mga bago pong mga viewers ng episode na ito, kung kayo po ay baguhan, ang atin pong palabas, ang atin pong episode sa U3 po ay patungkol po sa iba't ibang topics po sa bansang Pilipinas. At tayo nga po ay mapalad na yung mga kaibigan po natin at mga connection po natin ay nagbibigay po ng kanilang kaalaman at explanation po sa mga issues po ng ating bansa. A couple of months ago, we were so
also blessed to have Mr. Kokoy Ruiz, isa pong scientific po sa World Health Organization. Tapos ngayon naman po, meron naman tayong tax consultant at expert po patungkol po sa mga buwis nga po na kinakaharap natin sa bansang Pilipinas. Kaya don't forget to click thumbs up mga ka-U3, subscribe din po kayo, click the bell icon for the latest and real-time updates po para hindi po kayo mabitin sa atin po mga premiere na ginagawa sa mga videos. And also, kung kayo po ay maraming oras dahil nga meron tayong quarantine sa ngayon pong panahon, please check out other videos as well na nandito po sa nakita niyo yun sa top right po ng inyong screen. At please also check out other videos po dahil lahat po yan ng mga videos which are our best to make sensible videos po para po sa inyo. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. See you in our next videos. Paalam. Peace.